Hi guys! Mga inebe, mga kalasa. So guys, mag-unbox way to kite. Sino yung nagpadala? Char. Si Boy Malasa. Si Boy Malasa to yung nagpadala. Yes, tapos tayo yung mag-unbox. Abi magyakan na kami. Ini hati bagian. Tumawag kasi yung ano ko. Ano kasi to guys, sorpresa. Para sa kapatid ko. Ka mag-enjoy ba pag mag-unboxing ka kaya kung bisa-bisa. Na, kami magbisa guys sa papang ni magbisa. Guys, kasi guys, oh, yung tatay ko, oh. Pakita natin sa ano. Saan ba yung phone? Oh, tiya pony, no? Si Boy Malasa, guys. Wait lang. Guys, I'm excited. Ako ma-excited rin pa si Ben. Bisa malas dia lolo. Ente kita kalon ke situ ha. Nanti kalau sihan mau ke masalah tahun santai. Bikin tinis banget kerjaan katanya. Aku kilai kalau temre na tayo daw. Kasi guys, si video siya kay surprise naman to. Para sa kapatid ko. Pero, nasa February 2. Pinakita sa kanya. Hindi to pwede na makita. Char. Si Ben, pwede makatipay. Saan siya ngayon? Sa school. Sa school pa daw. Si school pa kami si Ben. Tawagan kami binaan. Manggagar kasi si Beg manggar kasi pinapole pinaway sab pigin na pamitingil sab pero na piko. May gate binagat kami. Kotek ka na mo kay maglukahin. Ay, eto na guys. Wait lang. Ako excited rin. Excited na tanoy. Pag-picturean ko na daw. Wangge, bobo ko na daw. Pag-open ko sa laptop ko nga hatol pag-videohin. Pwede sa cell. Sige, kawet ko pag laptop sinulin, mas kahapag videohin. Hi guys, eto na. Oh. Wow! Oh, chocolate. Patikihan din mo. Guys, madaming chocolate guys. Oh. Oh, chocolate. Wow. Daming panador. Gana Wow. para pwede to constant. Ay, sa mga kaibigan ko dyan. Ano Hello. ini no? Constant ini. 3. Ano? Aga natin panador na. 6. Ay, pansiyari siya ako kaya ng chocolate. Kasi gana siya ako. Wow. Yeah, may tamar guys. Guys, meron tamar. Oh, tamar. Ano to? Chocolate din. Ano? Hindi, basta ni Tia. Almonday. Almonday. Hala, dambuan ba sa lintin guys? So, pagpaputi ko, puti. So, eto na ata yung sa akin. Abi, ito si Aquin. Ah, Duet tamarin guys. So,
Awe. Sikaw USB niya. Beka hunta marin. Awe. Hi guys, chocolate fight tayo guys. Guys, ito lang yung sa akin ha. Break stock. Okay. Tapos, ito, ano to? Another so may kahil. Saan ko natamay niya lahat yun? Ay, hindi. Cellphone ni Netia. Mine way too. I'm so excited. Here's my BP. Yeah, BP sinori na. Ay, pewa. Awe, taga ano to? Guys, Toblerone. Top Toblerone. Tingnan natin yung BP niya. Wait guys, unahin ko muna yung cellphone. Si Dia, what is cellphone? Ahem. Ako excited rin, guys. Guys, ako excited rin. Pag Indomie guys, so Update tatlo lang. Then, dito sa video. Eh, dito sabi, mag-ihap video pulay. Thank you, Boy Malasa. Hala, guys. Andito na, oh. Guys, yan yung phone yun. iPhone, ina ko ito, 15. 15 Pro Max. Ay, Pro. 15 do daw. Ba't naman ang ganda, guys? Inebe, ta-unbox nila si andun sa Saudi ba? Na-unbox na doon ni Abby. Kaya, ngayon, kasi ka nagite mag-unbox. So, si Venter mag-unboxing. Ay, nako guys! Oh, dahil yung sa ito na yung stop. Guys, ang ganda ba? Pakilook ko na eh. Set up na doon. Set up na doon. Set up na rin Kemon. Ay, God. Guys, Beng, kabahan ka na, Beng. Hindi mo to alam, Jo. Kabahan ka na. Oh, ang ganda, Beng. Mag 0.5 ni ko to. Mag-unbox niya, guys. Dahil Lucina, oh. Guys. Ay. Mayam ni Hadjay ito, guys. Gana to Ba't siya ang ako, ganda, guys. Jo. Oh, gana, picture ne. Ay, meron na. 5. Si Abby din, oh. Naka-picture dito, guys, oh. Ay, nung mag-ano siya, maghatid siya ng ano, box. Meron din video dito, oh. Tire drops ng tiya. Ano to, guys? Tingnan mo. Ay, blower. Tide blower. Ay, kunya nga, tiya, ano, video to, pagtud, no, boxing. Ah, okay. Hi, guys. Guys, mag-picture na ko. Pagpatuho-tuho ng bukok, guys. Pwede si ano. Hi, Beng. Ano ngayon? January 23, 2025. Nung dumating to eh. Oh, nung dumating to. Yes. Hi, Beng. Deserve no the best sa iPhone. Mag-picture na ko dito to. Para yung may tissue. Ay, hamon tayo tissue yan. Ano? Naintap siya kuhin. Guys. Ba't ang ganda ng phone niya, guys? Ininin. Kuy hamot. Toothpick. Toothbrush. May pag-lisinimpe. Nahang ka na pi. Toothbrush. Hamot. Toothbrush Arab. Guys, pasensya na nga. Mag-picture muna ako. Ay, tapos si Hapig si Hadjenin. Abi we, abi hap. Si Queen guy, abi. Selos yarn. Pagsambi na kami, abi. Kaninong relo to? Kay Peng?
Kaninong relo to? May relo. Ba't isa lang yung relo? Guys, babalik ko ni kay cellphone. Kini pala yata papili ba? Itago mo na lang yan sa ano mo. Sa drawer mo. Guys, power off na natin ulit. Oh. Doon kumayam ko ka, bisag-bisang kita yun, tebo yung power off. Ayang ka na tutub ano pata. Manggi ko cellphone ko tag nakatikain. Cellphone ko tag nakatikain ni kapata niya. Way hard to sa wars do tahabi. Guys, ang ganda oh guys. Ang ganda ng phone. Away hepos pa yung anong puinin. Gana case ano plastic taping. Dikit-dikit. Kasuga na ito. Ato niya belay. Kasi ito cover phone ko. Guaan ko na isawa sa pidoin, pabalik ko ni Kim ang baka kaninin. Hindi ko isap ka kaya mag-unbox na natin ka na. Guys, tiya to siya ako eh. O, tiya to si Kaun, guys. Hindi, meron. Di ba niya sa screen protector ko? Guys, ito lang yung sa akin, pati yung charger. And, ay, ito, dosa, si ako, ito ko si Beng. Si Beng. Si Kao, hati iyo. Then, pamani sa Yeah. kanuna. Camera namin guys. Awi pala. Dito pa si Benin. Dito sa girl na. Ayaw si Ben. Ano yung tiya? Hard drive? Awi. Para si laptop dito. Dito, open? Sa inyo pag... Sabi ito. Hindi ito. Sa likod. Okay, yan. Tapos? Sa inyo pag paano niya si laptop eh. Sa inyo pag paano niya si laptop eh. Di ba pinasaksak yun ito? Dito pag saksakan niya eh. Dito. Tiya. Kahit tilo ka. Sorry. Guys. Tawa nga po ito no, magkakakiman ko ito. Nanawe sa kita yung lukan, guys. Ay, hindi kasi ito mo, sabi ko si Kaun. Ini brand ni. Ano kon? Ini brand ni tiya Aneroy. Awe pesin ti. Yesin tiya. Pues sama sulit siya kulay. Pagay sa upamulian ko na siya kulay. Pangyari ito siya kulay. Same dumanti Kemon. Same. Same. Saan mo? Tinukit? Tinukit ni kayo, no? Sa ito. Naawi. Manis panador yun. Payaman mo, ano na ito, no? Pero expired mura. Kasi kapit mo kasi pinag- Kasi ni nabitiya. Isa ba hati ko sinuhin?
Masaga, kasi ako malayilis eh. Dahil ko guys mga tambangan. Pasok ko na kayo sa video. Si Kawit to. Pasok ko na lang. Kinig yung magpatungkol ko. Uy, hindi ba ito nag-ibaya? Pinaasik. Ang ba't may pag-anong lang ko? Ato. Guys, ipasok na natin ulit. Baka andyan na yung ano. Baka yun ni si Bek. So, kunin, dito na to sa labas. Kahit pinaboke, petiya, guys. Abangan nyo na lang soon. Uy, bayan eh. Magpanta. Tapos tayo guys. Paglas ano lo ka man nagtontok si Bek. Ay, yan, tanay ko man ito. Sige, tinapukan biraho. Madami ito pala eh. Pieces. Tapos ito. Paluan eh, pahinto ka sa order ko. Tapos ito. Ang kanipit. Paini, yan ang kahon ginain mo. Ito. Ang paini ka, may lang yung ka kasi. May, pinainin cellphone si Benny. Ah, tiya, may one cellphone si Benny natin. Ah, wait. O, tiya. Rice. Ah, wait. Sin guys, kaunet. Ito man hapag-surprisein. Kapit eh. Mga ako yung ipadye pinaputo. Supos gani, pinapita mo pa yung cellphone. Gebe ha. Ang ganda paputos ko yan. Kasi sa mga pwede hero. Wala liya, mamay na cover ni. Tingko natin kayo nga. Ina. Doktor Kai guys, si Luma. Oh. Inin Doktor kami, si Luma. Ka-website ko kami, abi. Inimpla tiya. Daan, the cartoon. Sa lemo, lemo, tiya, orange sa aga. Same ba ito flavor niya eh? Pwede tiya guys, si Kemon, pwede beteng. Pwede Kemon, may kukuha. Basta. May something hindi matanda sa inyo. Diba sinilito? May kang pwede saktan, yes, ko tayo do. Wala bang pwede kayo man. Diba ito sumaten? Constant yun. Niya, kita mata dimpen. Kasi pido ito guwano ko na pwede ano. Paano ko ano, order ito. Hindi na lang, kaya wala ko rin na cellphone. Nakan ko na may gas. Mura po si pido, kung ito Kemon. Pero ito po si pido, Kemon. Pinirigi na ito. Pag may gas, saktan. Pinirigi may gas ito. Ayan. Up guys, ito na sabi. Ato may patada, may ni pare. Gana ni kaya pinasek no. Sabi pasi ko na nung limangan. Na yung hati ka tapaasik, pidya limangan. Guys, pinadewala pa po niya. Kunwari may kahon kami ng tagna. Ulan man. Tapos ni kami mag-unbox guys. Cellphone ni nila ka-excited. Pero hindi ko sa akin. Ha? Guys, tapos na kami Hindi mag-unbox. manamutan guys. niya. Pinabalik Kemon kay sa ano pa to? Si February 2, Iluka balik.